Hello guys! Good evening sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto ako ng pansit bihon. Ayan. Ayan ang aking mga sangkap sa pagluluto ng aking bihon. Ayan. Meron tayong shrimp at saka toyo at bihon. Meron din tayong sibuyas at carrots at saka repolyo. Ayan guys. Ayan po. Ayan guys. Tara, simulan na natin. Ayan, lagyan natin ng mantika. Ayan. Lagay naman natin ngayon ang sibuyas. Yung pag golden brown na siya guys, ilalagay na natin itong shrimp.
siya. Yan guys, pag ganito na yung kulay niya, pwede na natin ilagay itong carrots. Ayan. Lagyan natin yung carrots. Lagyan din natin ng konting toyo. Lagyan din natin ng tubig.